Andito ako ngayon mga kabisdak sa Domino's. Nag-order ako ng pizza para sa dinner namin. So, happy Friday sa lahat. Alam ko marami excited kasi Biyernes ngayon, walang trabaho bukas. So yun nga no, nag-order na ako ng pizza at hindi ako nag-order online. Malaki kasi yung matitipid namin pag personal ko siyang i-pick up. Bali yung mababayaran ko lahat is $20 lang. Tapos dalawang pizza na, may soft drinks, may garlic bread, tsaka may churros. So habang hinihintay natin yung order ko mga kabisdak, so shout out muna tayo. So shout out kay Toperio MC. Bro, maraming salamat sa suporta mo sa akin at sa support mo sa ibang small YouTuber. Shout out kay Tammy Mamaril from Macau, China. Shout out din kay Liam, Rika at Mama Virgie from Melbourne. So di pala pwede tumambay sa loob ng Domino's mga kabisdak dahil nga sa COVID-19, ina-avoid nila. So hanggang dito lang kami pwede sa labas maghintay ng orders namin. Sobrang lamig pala ngayon mga kabisdak kaya naka-jacket ako. Grabe ang lamig. So ito na yung order ko mga kabisdak. Dalawang pizza, garlic bread, churros, tsaka may isang Pepsi. So uwi na tayo sa bahay. Andito na ako sa bahay mga kabisdak. Grabe ang lakas ng ulan sa labas. So ito na yung dinner namin. So... Hello! Say hi baby! Hi! Hello! Hi! Hi! Hello! So happy Friday sa lahat! So yun, meron kayong dalawang box ng pizza, garlic bread, tsaka itong churros mga kabisdak. Ito yung paborito ni Gian. Happy Friday mga kabisdak! So bukas is weekend, so gagawa tayo ng mga vlogs mga kabisdak. And sa Sunday pala, naisipan namin mag-hiking. Pupunta kami sa mountain kasama yung kaibigan namin si Aileen tsaka si Paul. Waterfalls yung pupuntahan namin. So hopefully, okay yung panahon sa Sunday, walang ulan. Ayos yung vlog natin. Kami ng Netflix mga kabisdak yun habang kumakain ng dinner namin pizza. Mga kabisdak, so kumusta kayong lahat dyan? So medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog. Medyo busy kasi kami sa trabaho. Ina-avoid din namin mga kabisdak na lumabas kasi dito sa area na tinitirahan namin, meron na naman nag-positive. So malapit lang sa amin yun, isa siyang school, Catholic school. So yun, kaya ina-avoid namin pumunta sa matataong lugar. At ngayon nagluluto ako ng lunch namin. Deep fried chicken, yan. So marami pa tayong lutuin dito. Ito. Tambay lang kami ngayon sa bahay mga kabisdak. Naisip ko na gumawa ng apartment tour vlog. Mamaya ipapakita ko yung buong sulok ng bahay namin. At least kasi para may remembrance kami kasi di namin alam baka next year lilipat na kami. At least meron kaming record memories nito. Andun kanina si Ami, siya yung lumabas kasi nag-shopping siya konti. Pumunta siya sa Filipino store, pakita ko lang yung mga nabili niya. So ito, bumili siya ng patis mga kabisdak kasi gusto lang niya ipakita sa akin yung patis na patis talaga. And then, ano pa, Aveeno, ito para kay Gian, shampoo at saka wash. Ano to, hand sanitizer, magic sarap, salted black beans, century tuna, tsaka ito luncheon meat. Tsaka ano pa to, condensed milk, at tsaka ito, importante, kape. And then, bumili din siya ng filter para sa aquarium niya. Ito rin, ano to. Tsaka vitamins na Gian, bumili din siya. Sobrang pangit pala ng panahon ngayon mga kabisdak. Umuulan siya, gloomy, at sobrang lamig ng hangin. Kaya yun, sabi ko kay Ami, ayaw kong lumabas ng bahay. At siya lang yung lumabas nga kanina, pumunta siya sa Filipino store, namili. And yun pala mga kabisdak, bali isang linggo na to, may napansin kami na may mountain bike, isang bisikleta na iniwan dyan, you know, yan. Hindi siya nakalock. Tapos yun nga, mga 1 week na yung naiwan dyan, yung bike na yan. Tapos natatakot din kami ni Ami na galawin siya or ano, kasi baka ano to, involved to sa mga criminal activity, yung mga ganun. So plano namin i-report to. So by next week, pag hindi pa yan makuha yung bike na yan, pag andyan pa rin yan, so tatawag na kami ng police para i-pick up yung bike na yan. Kasi dito sa Australia mga kabisdak, dapat tayo mag-careful. Hindi tayo dapat basta-basta nakukuha lang ng mga gamit, yan tulad ng mga ganyan, unless kung nasa kalsada. Kasi pag nasa kalsada, klarong-klaro na tinapon na yung gamit na yun at pwede mo yung kunin. Pero yung mga ganito, delikado yan mga kabisdak na kunin mo kasi it's either involved yan sa mga criminal activity, baka nakaw yung bike na yan, baka possibility may serial code yung bike na yan mga kabisdak, tapos nireport na yan na may-ari sa police, tapos pag kukunin mo yan, magka-problema ka pa, di ba? Nasunog yung manok ko mga kabisdak kasi nagbablog ako, di ko namalayan, nasunog na yun, tapos tumunog yung fire alarm namin dun. Yun yung fire alarm, tumunog siya. So binuksan muna namin yung bintana.
naka-on yung red na color niya kasi may na-detect siya na smoke. So yan yung maganda dito sa Australia mga kabisdak. Lahat ng unit or lahat ng bahay may smoke alarm talaga. Kasi pag walang ganyan, hindi siya i-approve ng government na pwede mong tirhan. So, bali yung ginawa ko mga kabisdak, tinanggal ko yung skin na nasunog, ayun. Tapos yun, to. Lagyan ko ng flour. Tapos lagyan natin to dito. Bumaba ako ng unit namin mga kabisdak para malapitan natin yung bike. Yan yung bahay namin, yan. Tapos ito yung bike oh. So pakita ko sa inyo sa malapitan, yun oh. Hindi naman talaga siya yung bike na mamahalin talaga mga kabisdak kasi marami pang mas maganda dito. Pero pwede pa to oh. Pag sa Pinas, marami pang magkakagusto nito, magkaka-interest nitong bike na to. Ang ganda pa oh, pwede pa to. So yun nga mga kabisdak, ayaw kong hawakan siya kasi baka magka-fingerprint ako dyan. So so yun, pag next weekend nandito pa tong bike na to, so i-report na namin siya sa police kasi nga baka knockout to o yung may-ari nito is naghanap yung ito pala yung mga kabisdak, yung ulo ng baboy tsaka yung crispy pata na in-order namin kay Makisig Morales. So ito yun, hindi namin naubos kasi sobrang laki. Tapos yung isang mino na binili namin yung California Bake Roll, di ba napakarami, so hindi namin kaya ubusin. So ngayon, ito yung ulam namin for lunch. Ilalagay ko lang to sa oven para uminit siya. So ito yun, dami pa. Ito yung ulo ng baboy. Sobrang sarap mga kabisdak, grabe. Na-starstruck pa rin kami kay Makisig. Ito. Tapos ito yung pata. Konti lang yung nakain namin. Sobrang konti lang talaga. Yun. Sobrang na-starstruck kami kay Makisig Morales mga kabisdak at very down to earth, very humble na tao. Alam mo yun? Grabe na-starstruck talaga ako. Kasi yung hindi ko in-expect na siya yung magbubukas ng pinta, pupunta siya sa bahay. Tapos bigla na lang may kumatok. Tapos magbukas ko, parang, Makisig! Ganon. So ayos na bata, very humble, down to earth. Alam ko magiging successful yung bata na yun. So, all the best. Makisig Morales, support niyo yung page nila, okay? Nickmac Sweet Pack. So, ito mga kabisdak, lagay ko lang to sa oven para ito yung ulam namin ngayon. Ito yung mga kabisdak, oh. Lagay ko muna to sa oven mga kabisdak kasi ito yung lunch namin. Alright. Kung napansin nyo mga kabisdak, meron pala akong, kung napansin nyo mga kabisdak, meron akong suot ng itong jacket na makapal. Kasi sobrang lamig ngayon. Sa labas, maulan, tsaka windy, parang may bagyo. Yung ganun, parang bagyo sa Pinas. So ito yung lunch namin ngayon mga kabisdak. Ito yung sobra namin kahapon sa in-order namin kay Makisig. Yung Olo, Crispy Pata, tsaka yung California Bake Roll. Alright mga kabisdak, so nagluluto ako ng dinner namin. Tapos yung niluto ko is sisig. So ito yung sobra ng lechon ulo baboy tsaka yung crispy pata na binili namin kay Makisig Morales kay Super Ingo. So di ba mga kabisdak, sobrang solid kasi tatlong kainan na. Kasi kagabi, tapos kaninang lunch, tapos ngayong dinner. Tapos ang dami nito oh. Ang dami nito mga kabisdak. Ginawa kong sisig. So I'm sure marami pa tong matitira para bukas. So sobrang sulit talaga. So yung binayad namin na $70 parang pang-4 or 5. Ay mga kabisdak, so ngayon kumakain kami ng lunch namin, another day. And sobrang sulit nga nung pagkain na in-order namin kay Makisig Morales. Kasi ito yung ginawa ko kagabi, ginawa kong sisig. So meron pang sobra, so ito uli yung ulam namin. And then mamaya, maaga kong matatapos sa trabaho kasi leave, annual leave ako. So pupunta siguro kami ni Gian mamaya sa park para matry yung bike niya. Hindi pa niya na-try yun mga kabisdak since binili namin yun kasi sobrang lamig. So ngayon maganda yung panahon kaya lalabas kami para matry yung bike niya. Alright! Gian's new bike! A big bike! We're going to the park! Faster! Yeah, push! Right. So andito na kami ni Gian mga kabisdak sa park. So first time nga niya itong nagamit yung bike niya kasi sobrang busy at maulan this last couple of days. So ngayon maganda yung panahon. Tapos maaga ako natapos sa trabaho ngayon, alas 3. So nag-off na ako para makapasyal pa kami dito.
So lagi kong sinasabi sa vlog ko mga kabisdak na isa sa pinakagusto ko dito sa Australia is yung mga parks talaga nila sa pambata. Sobrang daming magagandang parks talaga dito na napakasulit na alam mo mag-enjoy talaga yung bata. Alam mo yung mga facilities yung mga ganyan, pwede sila mag-slide. So ang gaganda talaga.